Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Nabubuisit na ako sa headset na to! Hindi siya gumagana araw-araw! Ubus na po ang pasensya ni Nicole Yala. Araw-araw ko na lang siyang tinitiis. Yung sinasapok niya na po yung sarili niyang ulo. Kasi inis na siya sa headset niya. Kasi everyday na lang, alam mo yun, nagdadasal ako, Lord, sana naman po gumana po siya. Yung hindi po ako mahihirapan, hindi po ako sumisigaw. Magpabili tayo ng bagong headset ngayon. Bagong headset, Mayaman ang Lab Radio. Bili ng bagong headset. Ayan, gumana. Sabi ko sa iyo as a Filipino, naniniwala at nananalig talaga ako na lahat ng bagay para gumana, inuumpog, sinasapak. Di ba? Tingnan mo yung remote. Pinapalo. Pinapalo pag yan, 'di ba? Yung CD player dati nung araw, 'di ba? Para hindi tumalon yung mga CD, meron yung mga pagpalo Meron yung hinahampas yung radyo para tumunog Diba bumalik sa ayos. Correct. Tingnan mo kanina, wala akong naririnig sa headset ko anong ginawa ko, 'di ba? Pinaghahampas ko talaga. It works. Alam mo, feeling ko hindi sa headset 'yon. Sa tenga may maluwag ng konti diyan Ay, hindi, feeling ko hindi rin sa tenga ang maluwag, partner. Saan? Tornilyo ng head. Minsan isinisisi lang natin sa sa mga bagay sa mga bagay sa paligid. Parang yung ikaw, 'di ba? Kanina nung nagpe-prepare ka para sa opisina, 'di ba? Galit na galit ka dun sa pantalon mo. Paano ayaw magsara? Dun ka sa pantalon nagagalit. Yung pantalon ng may kasalanan. Ang hindi mo alam, naguhumiyaw na rin yung pantalon mo. Correct. Sabi niya, parang awa mo na, master. Pagod na ako, wag mo nang ipilit. Yung mga butones at zipper, pagod na kaming kumapit sa isa't isa. Sa true lalo. Hayaan mo na kaming mabuhay ng malaya. Correct, palayain mo na kami. I-replay natin yun yung moment na hinampas ni Nicole Yala yung ulo niya kasi naiinis na siya sa headset niya. Alam mo yung paano mo ulit ginawa yun? Hindi ko rin alam. Replay please. Nagulat din ako kasi nakaka-frustrate kasi kung parang hindi mo ano pa pong connector ang gagamitin para gumana. Alam mo yun? Saan pa po ba dapat isaksak? Diba? Either mahina o hindi gumagana. Ayan. Lab Radio, mayaman tayo. Bili tayo ng bagong headset. 10 agad. Yung pinakamahal na headset. Okay na. Dumating yung engineer namin. Okay na po ba? Okay na. Pwede nang pagtyagaan. Matitiis na to basta may naririnig. Nakakaloka. So, okay na. Malinaw na. Nice na. Pero lang pala sa hampas meron ako dito. That's the Filipino, that's the Filipino way. Yan. For things to work, yung mga hindi gumagana, you have to make hampas to the floor, to the pader. Make bato-bato to the ulo. Correct, di ba? Ganon. You make galit-galit, then hampas-hampas, then it will work. Pero meron ding scientific explanation. Aba, may ganon, may lalim ito. Meron itong malalim na kailangan, pag makukumpuni mo ang isang bagay, kailangan hampas-hampasin mo. Ano ang science sa likod niyan? Hindi naman. Ang science kung bakit ganito kainit ang ulo ko. Doon tayo. Wag na nating idama yung headset. Wag na yung headset kasi tsaka yun yung Filipino way. So it now works, 'di ba? Sino pong hindi naniniwala diyan? Wala pa siguro kayong nahampas na cellphone, nahampas na remote. Yung remote talaga always classic 'yan. Kapag hindi yan gumagana, hampas-hampas lang, 'di ba? Yung ganun. Lahat tayo nakarelate dyan. Lahat tayo nakarelate. Kung sino hindi nakarelate, di kayo na ang laging maayos yung mga gamit.
Kayo nang yayamanin. Kayo nang matitibay ang mga gamit sa bahay. Kayo na nakaluluwag-luwag. Kayo na. Kayo na talaga. Diba? So, yung scientific explanation. Kung bakit ang mga nanay daw parang laging pagod at laging masungit. Kasi why are moms always mad? Always cranky, ganyan. Cranky. Ayaw mo lang mad. Gusto mo yung mahirap spellingin. Gusto ko yung mga parang nakakatalino. Ilang age ba yung cranky? Ha? Ilang age meron sa cranky? 62. Oo. Ang haba, try no? Mo, cranky. Hindi, bakit daw meron daw scientific explanation for mga behavior. Kaya pasensya na po kayo kung issue sa amin yung headset. Correct. Pasensya na po kayo. At sabi niya, hindi nyo po naririnig pero naririnig po namin. Pag DJ ka kasi parang katulad na pag ikaw ay call center agent, let's say, dapat nag-work properly yung earpiece mo, yung mouthpiece mo, keyboards and all para mapag-function ka ng tama, 'di ba? So pag accountant, dapat nag-work sa iyo ang mga columnar notebooks. Hindi ko sure. Malay mo may columnar ba ngayon, 'di ba? Oo, meron. Wala na ba? Yung maroon yung cover. Yung maroon, 'di ba? May gumagamit pa sa amin noon di ba? Ang luma ng columnar notebook. Sa mundo ng AI. Ang example ko para sa mga accountant, columnar notebook. Sorry na, lumang tao. Pasensya na po kayo. Wag na kayong masyado sa mga tito-tita nyo. Tandaan, kaming mga kwarentahin, kami ang nakarinig ng unang pag nagko-connect ang internet. So wag kami, ha? Akala ko tunog ng printer yun. Iba pa yun. Paano yung printer? Dot matrix kasi, di ba? Kaya wag yung kaming parang pinagtatawanan nyo kami, ganyan kasi porke may edad kami. Excuse me, kami ang nakakita ng lahat. Kami yung nag-transition. Dapat na kami, isipin mo, isang araw wala kaming internet. Ganun yung buhay namin. Tapos biglang pagising namin, may internet na. Isipin mo yung adjustment na yan. So igalang nyo po yung mga matatanda sa inyo. Yan, kayo yung mga matatandang maiksi ng pasensya. Sa true. Yung mga ganitong mainit na yung ulo, igalang ninyo. Hindi, pero totoo ha. Minsan kasi may mga bata na pinagtatawanan nila yung mga matatanda. Ano talaga yung topic natin? Makukunik-kunik ko yan, di ba? So may mga bata na parang naiinis sa mga matatanda na parang ang hirap naman turuan. Nakakainis, sinabi ko na hindi pa na-gets, 'di ba? Dapat you have to give yung mga older people una much understanding. Pangalawa, dapat nga igalang at itirespeto at palakpakan niyo po sila. Bakit? Kasi totoo ha, yung mga older than you, yung mga nasa 40s pataas, kami po talaga yung nakakita ng transition. So, kayo kasi mas bata, nabuhay na kayo, may internet na. Ang issue nyo na lang kung mabilis, mabagal, kung may nagbayad ba o hindi, di ba? Nabuhay na kayo ng ganun. Kami, alam nyo po ba na ang lesson namin sa computer, how to make an email and parts of the computer, parts of the CPU, correct, paano ipasok ang disket, di ba? Ang 3.5 floppy disk. So you have to yung minsan inisip mo, tanda, ganun. Pero sa totoo lang, alam mo, ang galing nga ng mga mas may matatanda sa inyo kasi nabuhay sila, na-transition nila yung mga sarili nila kahit papaano. Kumbaga kasi matanda, di ba? Kumbaga sa lessons in life, marami ng wisdom na nakuha. Yan. At yung wisdom na yun, bago nila nakuha, pinagdaanan nila ng husto yun. Correct. So kayo kumbaga parang nakuha nyo na yung buong wisdom. Quotation na agad yung nakuha nyo. Hindi yung buong experience. Hindi nyo po na-experience na ano yung Dewey Decimal System ba yun? Yung basta sa library card, parts of the... Alam nyo po ba na merong parts of the library card? Ano yun? Dewey Decimal Avenue. Yung pala, sorry. Diba? Yung kapatid yan ni William Howard Taft. Yes, na naging Taft Avenue at ngayon. At pinsan ni Henry Ford. At malayong kamag-anak ni Warren Buffett. Kaya ayaw namin naniniwala sa inyo Ay, pero, matatalino lang po ang may kakilala kay Warren Buffett. Kung hindi kayo natawa, alam na.
Charot, di ba? Pero, hindi pala matatalino, matatanda lang pala. Mga matatanda pala, di Pero ba? agree ako sa sinabi mo kasi kumbaga, yung mga tito and tita nyo po, sila na, totoo yun eh. Na-witness sila yung transition. Totoo, tayo yun. Kami po yun. So sa inyo, kumbaga, nakuha na yung yung daan. Binungkal ng mga tito at tito nyo yung daan. Dinaanan nyo na lang na mas madali. Dumadaan na lang kayo. Kasi sa mga tito at tita, pinagdaanan nila yon manually. Yes. Ngayon nakuha na lang ng instant. Matik na yung sa inyo eh, di ba? Dati wala pang kalye. Wala, as in literal walang kalye. Binungkal ng mga tito at tito nyo yan, di ba? Nagputik-putik. So, tumawag ng constructor. Correct, di ba? Ginawa ng kalye, dinaanan nyo na lang. At hindi lang yung partner, lahat ng mga iba't ibang klase ng problema, konektado dun sa paggawa ng daan, dinaanan na amin yun. Di ba? So, ang hashtag for today, may hashtag na. Bigla may hashtag. Hashtag respect. Hindi totoo. Minsan kasi may ganyan tayo sa mga matatanda sa atin. Ang di natin alam, they really paved the way. Yes. Alam niyo po, menudo na po kayo, kami patatas pa lang, di ba? Kayo kakainin na kayo eh. Kasi ano na kayo, parang nakahanda ulam na kayo agad. Nakahain na lang. Pero yung diba? proseso ng pinagdaanan ng menudo. Yes, bago siya naging masarap, at bago siya naging madali, at bago siya ihain ng maganda, di ba? Yun yung dinaanan ng mga tito-tita. Kaya hashtag respect. Isipin mo dati nung panahon, yung di ba may typing class? Meron typing class. Totoo. Isipin nyo yun ngayon, hindi wala nang ganun eh. Di ba kasi nakuha na ng, naipamana na ng maayos. Yes. Gagawin na lang. Correct. Unlike dati, paano ba mag-type na ito? Ano ba yung tamang posisyon ng mga daliri? Paano ba mapapabilis yung pagta-type ko? Totoo. Inaral pa yun ng maraming henerasyon. Oo, meron pang ano yan, the quick brown fox jumped over the lazy fence. Oo, tsaka Peter Piper meron din yung ganon. Isipin mo may lazy fence? Nakakaloka, di ba? Sabi nila, mga sinasabi nitong mga tito na tita na to. Hindi nga kasi kayo makaka-relate kasi nga, menudo na po kayo. Di ba? Daan na po kayo. Kami po yung graba. So tama yung hashtag respect. Pag nakita nyo po na mainit ang ulo at tita nyo. Correct, di ba? Tandaan mo na siya yung dinaanan niya yung transition. Yan. Mula CD to MP3 to ano namang form ngayon to Spotify, di ba ganon? Ganyan. Totoo, di ba? So kung mainit ang ulo niya, dahil sa pinagdaanan niya. Intindihin mo na lang ang dami niyang dinaanan. Totoo. Di ba? Bago niya marating ang narating niya today. Kaya ako para sa akin I think that would be also a scientific explanation, no? Di ba? Bakit kaya medyo pag matanda na parang ang sungit? Maiksi na yung pasensya nila. Lagi magagalitin. Lagi sa lubong ang kilay. Ayan, galitan naman si tita. Ganon. Di ba? Ikaw ba naman? Sino ba namang hindi tita? Sino ba namang ante hindi magagalit? Yung anak niya, saglit lang nawala ng internet, akala mo ikamamatay na. Samantalang yung nana, yung ante, yung tita, di ba? Nadaanan niya nga nung walang internet, tapos isang araw biglang kailangan ng internet. Di ba? Kung paano niya pinag-aralan yung transition na yun, hashtag respect! Nakakaloka! Di kung pasensya lang din ang pag-uusapan nun, mas maiksi talaga yung pasensya ng generation ngayon. Totoo yun kasi noon isipin nyo, bago makarating ang mensahe namin sa isa't isa, maghihintay ka ng isang linggo. We're talking about snail mail. Yes. Diba? Kung gusto mong kumustahin yung tao sa kabilang baryo, kabilang bayan o kabilang city, magpapadala ka ng sulat and you have to wait 5 days. Totoo. Kapag special, 3 days. Yan. Special mail. Priority mail ang tawag. Ngayon, di ba, madelay lang ng konti yung mensahe mo, galit na galit ka na. Minuto pa lang yung pinag-uusapan natin. Ano ba yan? Delay na yung dating ng message natin. Ganun. Kaya siguro umiinit ang ulo ng mga ante kapag ganyan kayo mag-react. Kasi, ayaw na lang namin sabihin nung araw kasi nakahalata eh. Pero sa totoo lang nung araw, di ba? 3 to 5 to 7 days. Depende sa budget, di ba? Ang dating ng mensahe. Nung araw, ang Telegram, literal nakasulat. Ngayon, ang Telegram app, di ba? Nakaka-lurk eh. Naalala ko dati pag may package galing sa sa ibang bansa. Hindi kunyari, meron, dadating yung buwan eh. Tatlong buwan. Correct. Minsan umaabot pa ng 4 na buwan. Yes. Yung tsokolating pinadala sa amin, panis na. Ay, ano ba naman yun? Nung binili niya ba expired?
Malapit na kasi mura. Alam mo nung Pinoy, gusto lagi nagtitipid. True. So medyo papunta na. Nung binili niya, hindi pa naman expired yun eh. Kaya lang 3 months ang dating. Diba? So pagdating dito, inaamag na yung tsokolate mo. Totoo. Ganun yung mga pasensya pinagdaanan ng mga tito at tita. Pero hindi nagalit. Hindi nagalit. Parang tinanggap ang katotohanan. Correct, kinain yung panis, di ba? Tinira yung may amag, di ba? Nagalit ba kami? Hindi. Nagpasalamat pa kami. Sabi namin, amoy Amerika, di ba? Totoo. Iba yung amoy ng balikbayan box Iba naman talaga, amoy Amerika. Tapos ikaw, reklamo ka, saglit lang nawala ng internet. Sino hindi uminit ang ulo? Sino hindi hampas yung headset? Sabi ng mga bata, ayun talaga, nagagalit na ng mga tito at tita diba? natin. Hayaan na natin, they are aging. Correct, hayaan na natin. #respect. Diba? Pero if we will try to understand people even more. Diba, partner? Feeling ko, mas maganda itong world that we live in eh. Mas less ang hate. Mas more on love. Kasi intindihin mo, kaya pala siya masungit. Kasi may pinanggagalingan naman talaga lahat. May rason kung bakit siya ganun umasta. Sa true, 'di ba? Edi sabi ko nga sa iyo, 'di ba, partner? Bakit mainit ang ulo? Normally naman parang natitiis ko tong problema ng headset eh. Alam mo yung parang hindi na lang ako mag-headset. Diba? Minsan ganun ako, partner. No. Okay, wala akong naririnig so hindi na lang ako mag-headset. Diba? So, yun na yung parang Doon na po nag-trigger lahat. Usually kasi ganun. Okay, kaya ko naman magsalita, magtambala ng walang headset. Hindi ito para hindi ako mag-function. So, usually kapag ako hindi nagpa-function yung headset, lagay ko na lang siya. Pero kanina, may paghampas talaga. I-replay nga natin. Hinahampas niya po yung mukha niya, yung ulo niya kasi walang gumaganang headset. Kasi nga may scientific explanation. Yun naman pala. Meron, 'di ba? Scientific explanation, kahapon walang pasok, 'di ba? So buong araw nasa bahay ang mga bata. Alam mo ba na mas masungit yung mga nanay na nasa bahay kaysa sa mga nagtatrabaho dahil may scientific explanation na i-explain ko sa Facebook Live. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!